tan ng bomba hirap pam pakusin ko karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang ira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si usudan nga sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap pam ratatatatantan sayaw hirap pam kamay niya kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawi na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap pam ratatatatantan sayaw hirap Hello guys. Hello. Music. May music ba tayo? Naririnig niyo ako? Oh guys. Naririnig ako. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira gibon na litokar mo sayaw kapil hasta tong gibasamar ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog ratatatatantan ng bomba hirap pam ratatatatantan sayaw hirap Naririnig ba ako? karila gobo kanang iyang baho kay mula Saglit lang guys, lilipat ako sa laptop. Naka-open siya. Ira na og kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare sa sudan nga sabaw Itak na? Wala. bomba hirap pam ratatatatantan sayaw hirap Ay naku talaga ito. gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle rampahit ang mga bukul pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa Naririnig kanal ako, guys. tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawi na Kakainis naman ko eh. Ngayon pa talaga siya nag-update. Kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si usudan nga sabaw Kagabi, hindi siya nag-update. Ngayon pa talaga. Nakakainis. sayaw hirap kamay niya kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawi na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa Ayan, nandito na ako sa laptop. Sana okay na. diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap pam ratatatatantan sayaw hirap RK Camp Music
Saan ba yung wala ko dito? Nagigil ako. Hello guys! Ayan, palike and share mga guys. Palike and share. Okay, hagarta na tuloy ako. Na-stress ako dito sa ano. Kulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabiras. Kibon na lito karam mo saya kapil, sa tong iba sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Hello guys, shout out. And share me. Shout out. Palike and share. Yes guys. Sayaw wira. You're out. Bye. Pambako si Karila Gobo. Mari. Baho kay Mula Gobo. Lahat na nag- Wanan ni undang taman kadlawon din dud ni Madyo. tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa Ay, sayaw God. para dagang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatantan sayaw And good evening, good evening, good evening. yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip wag wiggle rampahit ang mga bukol pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok Yan, palike and share mga guys. At bisan ginapanuhot manglupad ta sayawi na aha hey this is Tantay. Na ikaw. Ang rain asking. Tatatantan ng bomba hirap papapapam pakusin ko Karila Gobo kanang iyang baho kay Mula Gobo TikTok at sugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa Tagal din ako hindi nakapag-live. viewers ang mga mutan Pero aw nagpa para tayo na sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatantan sayaw wira papapapam pero may nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip wag wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wakoy pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawi na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa di ba? Aha! Ratatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatantan sayaw wira papapapapam RK Camp Music Ayan, palike and share. aha! Hey! Aha! Loading ka dyan. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong iba sa mar ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog ratatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatantan sayaw wira papapapapam bakusin ko Karila Gobo kanang iyang baho kay Mula Gobo TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatantan ng bomba hirap Ayan, good evening. Good evening, good evening. sayaw wira
Kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag. Lupit may tinis mutan nga turtle. Kusog mo backflip ang wiggle-wiggle. Rampahit ang mga bukol. Parisan ng hubag na mahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang osok. Rain, shout out. Akibisan ginapanuhot. Manglupad ta. Sayawin na. Kasi yung iba mamaris, Aha. Hey. yung iba doon tayo nagkuha kay Surgeon's Day. May system guidance. Tatatan ng bomba, hirap Sabi ako na siya. pakusin ko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok at sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sekreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, pare si unsudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatan ng bomba, hirap I'm raining. I miss you. ana si nanay kong mulapag. Pero rin hindi nakapag-ano. Ay, Pare sa nagtuba nga bahal. Kung mahubog matagag sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta. Sayawin na. Sound trip sa manglaba. Kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mukaon makakiyod na. Tungod sa sunata nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba. Hirap papapapapapapam. Ratatatatatan. Sayaw hirap papapapapapam. RK Camp Music. Aha! Hey! Please like and share tayo. Hey, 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 hey. Aha, aha. Namiss ko na ba na? Saglit. Ang music. Ayan. Gano ko na. Pinatahimik ko na yun, Ma'am Rain. And habang nag-iintay tayo guys, like and share at attendance tayo sa mga hindi pa nakapag-attendance. Ayan, na-miss ko to. Magkanta. Kahit hindi ganda ng boses. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And
weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks with the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. We give thanks. We give thanks. Amen. Ayan. Shout out Ma'am Narasuki, Sir Abay, sa lahat na nandyan sa baba. Yay! We will. Sir Abay. Ayan guys, palike and share tayo guys. Palike and share. At attendance tayo. Ayan, tingnan natin yung ano. Yung ano. Yung nasa attendance. Ayan, kukuhanin ko na guys. At ano lang. Ilagay ko lang sa ating roleta. Ayan, attendance tayo sa mga hindi pa nakapag-attendance. Baka nalaglag na ako dyan. Yan, yung nandito sa ating attendance ay silang ayan guys, palike and share tayo guys.
Pa-like and share. At attends tayo guys. Ayan, habol-habol. Dahil loading ang aking ano. Manila. Sito. Yan, pa-like and share. Shout out sa lahat na nandyan. Hindi ako nakatingin dyan sa live chat, guys. Nag-ano ako. Kuha ako ng ating attendance. Okay, loading ang aking ang aking attendance sa kabila. Ayan, mano-mano. Norsuki. Shout out Ma'am Norsuki. Marhaba. Bago ba to si Pongs? Si sino? Pongs. Pugi. Pongs. Ano daw? Pongs. Pungi nga. Punggi. Ayan. At syempre, ang ating ngayon ayan, may kasama ako dito sa taas. Hindi ko pa nakikita kung sino yan. Saglit na ako. Hello sa aking kasama dito sa taas. Hindi pa kita nakikita. Nagmano ko. Loading mo. Joyce. Ano mano? And pa-like and share muna tayo dyan guys sa baba. Lapit na. Mga ano na lang, moderator. Moderator and admins. Okay, last. Diyos ko Lord. Ngayon pa talaga. Ayan. Ano kasama natin dito? Wala, nalaglag ba ako? Ayan, nagpili. Ayan, shout out guys. Shout out. Well, hindi ako kanina nakatingin sa inyo guys. Ma'am Rain. Ma'am Juris. Shout out. Kanina pa ako nagsha-shout out. And sabi ko sa inyo, hindi ako nakatingin. Ano to? Ala, ang dami nyo ng dami nyo ng pinagsasabi dyan. Magandang gabi, Ma'am Marhaba. Feeling ko, ako mananalo, Ma'am Marhaba. Ma'am Jo, shout out. Ilang entry po yan, Ma'am Ilongga? Makahabol pa ako. I-check ko mamaya, Ma'am Juris. Tapos bukas, i-ano ko sa GC. Kung sino yung mga
naka-perfect attendance, tapos kung sino yung mga hindi. Ilalagay ko sa attendance, sa ano, sa GC bukas. Hindi na mamansin serious. Ay, Ma'am Joris, ikaw talaga. Nag-ano ako, nagmanumani ako sa attendance kaya, ayan, nag-okay na siya oh. Kasi loading dito sa laptop, yung attendance. Snubber si host for tonight's video, Ma'am Rain. Ah. Uy, nag-backread talaga ako. Kayo talaga. La, mamarhaba, saan ka galing? Hindi ka nagbabasa sa GC? Ma'am Rain. May absent ka yata, Ma'am Rain. Ano, parang konti lang yung ano, yung naka-perfect. Kasi meron din, si Ma'am Marhaba, meron yata siyang attendance kay Sir Junsky, kaya kay Sis Gangay. I-check ko mamaya. Tapos i-update ko kayo sa GC. Alam, Ma'am Marhaba, parang wala nga. Parang wala kang attendance. Siya perfect. Charot ako, host. Kung di ako makasali, di na lang ako sasali. Ma'am Marhaba. Ano, i-PM ako, bukas, mag-send ako sa GC, tapos i-PM niya ako kung gusto niyang humabol. Wait lang. Hala, oy, lain. Lainan ko, dili. Yay ko, perfect. Bakit saan ka kasi nagpupunta? Ayan, wala nang hahabol. Better luck next time. Luuya bata. Oy, Ma'am Rain. I-PM niyo ako. Tawang-tawa si Ma'am Langke. Perfect. Perfect nga kasi magkasama kayo. Uy, nagpapalipad yan minsan. Ay, nagpapalipad yan minsan silang. Nawala pa lang niya sa saglit. Hindi ko yan pinapalagpas kahit magkasama. Sinisingil ko yan. Basta makadungog sa akong sunat kahalabira. Gibon na Uwi lang sa kapilha sa tong ibang samar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Minsan lang kami nagkasama nilang. Mga hubog. Magkaiba kami ng bahay dito. Ang kasama ko dito sa isang bahay si Perlin. Sayawira papapapapapapam bakosin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok Tingnan mo. Ayan kasi sinisingil ko talaga yan. Na magpunta siya dito. Nasana. Wala yan, hindi yan pinapalagpas. Bukas na naman ang sound. Naku. Ayan. Ayan, Ma'am Rain. Nabibingi ka ba? Ayan. Walang ano yan, walang kaibi-ibigan dito. Ano daw? Bahala kayo dyan, basta yun na yun. Kaninong abs? Kaninong abs yan ni sponsor mo, Ma'am Rain?
Baka kay Sir Abay, wag na lang. Ang hina naman eh. Ano mahina? Ano ba talaga? Ma'am Rain, Joris, ano? Sobrahan. Ay nako, sige, ilagay ko sa kalagitnaan. Ayan, okay na yan. Or mahina pa rin. Uy, lagi, huwag mo lang akong ibuking. Hi, Ulala. Ayan, may kasama tayo dito si Ulala at si Apple. Apple Aday, sino to? Akit kita. Bala kayo din. Ayan, may bago dito, no? Si Pongs. Kaninong invite ito si Pongs? Tingnan ko nga. Ay, asawa ni Ma'am Nora. Ma'am Nora Suki. Ma'am Rain, si Brutus. Wow, naman siya. Nako, parang nandito sa Sarabay, lagot ako. Ayan, shoutout sa aking dalawang kasama dito sa taas, si Ulala ug Apple Aday. Ayan. Ayan, isi-share ko na yung ating ruleta. Ang ingay ni Sir Abay. Wala pala siya dito. Napasingla naman. Yan, sorry na agad, Sir Abay. Nadadamay ka. Ano kasi si Ma'am Rain kasi mag-sponsor daw ng abs. Abs mo ang sponsor niya. Parang isa lang naman ang abs mo, Sir Abay. Diba? Ito ba? Oo. Bakit? Ayan mga sort. Sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si usudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapam papapam ratatatatatan sayaw wirap papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig pay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal Kusuhi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba hirap
tigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Sige bon na lito karam mo sayaw kapil, hasta tong gibal samar. Ulpot ang sampot kong makadungog, mahuwasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam, ratatatatantan, sayaw wira papapapapapapam. Bako singko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagag viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam, ratatatatantan, sayaw wira papapapapapapam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag. Lupit kay teenage mutant nga turtle, kusog mo back ni pag wiggle-wiggle. Rampahitan mga bukol, kul! Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawi na! Ayan, shout out Ma'am Nili. Aha! Ey! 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 Aha! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam. Bako singko karila gubo, kanang iyang baho kay mula Ayan, naririnig ba ako guys? taman kadlawon di dud. Naririnig na ako. Ira na Bakit? sikreto sa mga musayaw, para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam, ratatatatantan, sayaw wira Wala. Ayan. Bakit nandito ako? mulapag. Lupig may teenage mutant nga turtle, kusog mo back. Ano nangyari? Parisan nagtuba nga bahal, kung Ayan. Ayan. Verified. 100% single. Ma'am Nelly, shout out. Nalaglag ako guys. Sinipa nila ako dito. Charot. hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunat. Sir Junsky, shout out. Yes, may live ako. Bakasan ako. Miss ko. Ay, makipagbakasan ka, Ma'am Nelly. Sige po. Ayan. Okay, guys. Bago tayo magruleta, ayan. Free lang po tayo dito, guys. Free subscribers with comments, views, and likes. And you have a chance to win 3 all Gcash views and subs. Sa mga walang oras naman makipagdikitan, pwede kayo magpalipad or magpadala. Minimum tayo 125 pesos ay malalapag na po ang inyong channel. At pag kayo naman po ay nagpalipad ng 250 pesos, kayo po ay malalapag din at magkakaroon pa kayo ng 50 subscribers. Ayan. At sa 500 minimum naman, malalapag na po ang inyong channel plus 150 subscribers kayo na makukuha. Ayan. Kung inviter ka naman at meron kang team at may bagong members ka na ma-free lapag. Ayan. So, wala namang bago dito. So, mag-ano na tayo guys. Mag-roll call. Saglit share ko. Bukas nyo guys malalaman kung sino yung mga naka-perfect attendance. At may may surprise ko sa inyo sa Saturday ko sasabihin. Ngayon sana, pero sabi ko sa Saturday na lang. Ayan. Wala nang humabol sa ating attendance. Check ko. Ayan, wala na. Okay, type present guys.
Tayo present, Sir Abay, Anbangs, Ate Che, CH Gaming, Gangayra Vlog, Inday Elsa, Jincy, Ma'am Joris, Junsky, Langki OFW Vlog, Green with Tilay, Manelia FW, Maris TV, Marhaba, Nelly D, Nora Zuki, OFW Greece, Pungi, Rain Access at Zach's Diary. Ayan. Sino yung hindi natawag guys? Mag-ingay. Mag-ingay sa mga hindi natawag. At tayo ay mag-roulette na. Ang kukunin lang natin ay una at huling lapag. Ayan. At saka sharer. Ayan, wala nang nag-ingay. Ayan. Okay, nandito na ang lahat. Una at huling lapag muna tayo guys ha. Shuffle natin. Kunti lang tayo, mabilis lang tayo matapos dito. Una at huling lapag, Maring Anbangs, tayo present. Tayo present, Maring. Wala pala akong timer. Maring Anbangs, tayo present. Una at huling lapag. Nandyan ka ba? Good evening everyone. Yes, vlog. Sino po yung nag-invite sa atin dito? Team Tilay. Team Tilay. Sige, ilagay kita sa ruleta. Wala si Maring Anbangs. Ilagay natin si Iyas. Nag-attendance na siya. Yes, vlog. Ayan, welcome sa Dong Ivy Community. Ma'am Iyas. Ayan, wala si Maring, no? Twenty seconds kay Ma'am Maris. Ayan. Diyan na ba? Ma'am Maris, reload white eh. Reload white eh. Si Ma'am Jo, Ma'am Ilonggawa. Nandyan na siya. Siya pa ba? Nandyan sa attendance. Okay, ang next natin na kukunin guys, sharer. Mag-sharer tayo. Isang sharer lang tayo. 100 subs. Ma'am Rain.
Ayan, nandyan yan si Sorin Asus. Ang ingay-ingay niyo dyan sa baba. Okay, saglit lang. Si Mama Riz pala. Congratulations sa aking ano, sa aking baby na maingay dyan sa baba. Okay na. Saglit dito ako. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunata. Loading pa rin. Kapilhas na tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Ayan. Tatatatantan ng bomba. Hirap papapapam. Ratatatantan. Mama Riz Hirap dito. Bakosin ko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw din dud ni Nung nakaraan si Mama Riz din yung una at yung lapag ko. sekreto sa mga musayaw para dagag viewers ang mga mutan. Okay. Yun lang. Cellphone ang gagamit. Start. Type start yo at ako ay lalapag na ng una at huling pag. Tag-in one. Ana si nanay kong mula pag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip pag wiggle rampahitan mga bukol parisan ng tuba nga bahal kung Titigan ko na lang si Ma'am Ilongga hanggang matapos. Sino ba kasi yung kasama ko dito? Sino pala ito yung si Ulala at saka sa Day? Sino ito? Matunaw ako, Ma'am Jo. Huwag mo akong titigan dyan. Type start na guys. Type start. Aling Maring. Nanalo ka kanina. Dinaog-daog mamarhaba. karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman Dinaog-daog si Ma'am Marhaba. Sino nagdaog-daog kay Ma'am Marhaba? Si Ma'am Rain? viewers ang mga mutan aw parisi uso Uy, bata. Uy. Puro man loading. Nandyan ba ba? Gandang pinkish ang pisngi. Uy, Ma'am Jo, si Ma'am Juris siguro yung isa dito. Bakit mo ako na ano? Hindi ah. Saglit. Ma'am Juris ah, ikaw ha. Kilala ka dyan. Bakit loading? Pero naririnig niyo ako guys. Ayun. Ay. Salamat. Pero loading pa rin. Saglit lang. Pag nabuksan ko, tuloy-tuloy na to. Pero loading ako, Sir Abay. Sir Alvin, shout out. Mama Ju. Ayan, habol kayo guys sa attendance pag ano, kapag start lapag kay nagtuyok-tuyok pa. Ayan, saglit. Na-open ko na. makadungog mahuwasan ng katong mga hubog ratatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatantan sayaw Dito ako maglapag. pam
Yun lang, troubleshooting. Hindi ako makalapag dito. Yes man, aha, gamay niya kunot nga hubag, ana si nanay kong mulapag, lupit kay teenage mutant nga Ayaw na. tibag wiggle wiggle. Baka magdoble ang lapag ko. Dito. Nagtuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal, TikTok ang oso pook ang suot, wa ko'y pakibisan ginapanuhot, manglupad ta, sayawin na. Aha, hey, hey. Hala. Hindi ako makalapag. Tatantan ng bomba, hirap Ayaw. gubo, kanang iyang baho kay mula gubo, TikTok ang sugod wanan ni undang taman kadlaw di good ni matangtang Ngayon pa talaga? kulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisan nga sabaw-sabaw aw ratatatantan ng Mali, Ma'am Rain. Mali. tatatatantan sayaw wira papapapapapapam gamay niya kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig pay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle parisan nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatantan ng bomba hirap papapapapapapam ratatatantan sayaw wirap Hello. Huh! Ang dami namang aberya nito. Nakakainis. Ayan. Okay na guys. Eighteen years old. Wala sa mga ilongga. Sa abay. sunat tahalabira gibon na lito karam mo sayo kapil hasta tong gibal samar ulpot ang sampot kong makadungo Kayo talaga. pasan ng katong mga hubog ratatatantan ng bomba hirap Ayan guys, babain natin. Login 1, login 2 at sayaw wira ang ating log. papapapapapampam bako singko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matangtang tangira na ug kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw Walang nanalo sa inyo. Hindi kayo nagsasabi ng totoo dyan. yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupit kay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle rampa Ayan, may bisita pa tayo guys. parisan nagtuba nga bahal matagak sa kanal Kakanta ito talaga siya. Kakanta. pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na Pili yata ako dito kay Maringche. Ninang Ilongga! Nanalo ba? Shout out! Hindi, Ninang. Alam mo kung sino yung nanalo? Yung isang bisita mo dyan. Sino? Ayan, yung Apple a Day. Sino ba? Si Apple a Day, ayan o. Sino yan? Di mo kilala yan. May bisita ka dito, Sino Ninang, yan? hindi mo Sino si kilala? Apple Abad? Hindi. Si Apple
Oo, alam Hindi, ko, hindi mo nagbisita kilala, ko si Ninang. Aphrodite. Pero sino yan sa likod ng pangalan na yan? Si ano? Si Dance. Di mo kilala talaga yan. Si Sir Junsky ba yan? Hindi ako mag-attendance. Hindi ako nakasali. Mag-attendance ka dyan. Mag-attendance ka. Dance, Hello, Ma'am Ganggay! Oy, nandito ba na si Ma'am Rain? Oo, kanina pa yan nag-iingay dito. Ninang, ang dami Ma'am mo Arlene pa Guate, entry. Hindi ka naman shout out. nanalo. Habol kayo sa attendance, guys. Teka lang, mag-a-attendance ako. Ano na ba? Ayan guys, Login pa lang verified pala. your ninjas. At Maahabol huwag pa ako. kalimutan mag-register. Oo. Yes, Ma'am Arlene, habol lang po. Ang lakas naman ng mic ko. Para akong mabibingi. Verified your Hindi naman Ninang ninjas, sakto lang. guys. Hindi ka busy, Ninang. Himala ah. Oo, kay wala dito yung amo ko. Doon siya natulog sa nanay niya. Nakapagpahinga Sabihin mo ako doon na sa siya tumira. po. Sabihin mo doon na siya tumira kung na siya babalik. Grabe ka, wala akong sasahurin Ay, mo. oo nga. Sige, balik ka na, amo. Hindi na kami galit. Anong gagawin ko ni amo sa attendance? Ano ba yan? Bakit nagsasalita ka pa rin dito sa kahit Marque? Ha? Nandiyan ba ako? Dili yata ako kay Tapos Marque. na yung live ah. Tapos na yung Dili ako live, kanina. Nina. Oh, nandito ka pa. Tapos na ba? Dili nga ako. Na-end na yung live. Nandiyan na ako. Ibay ko naman. And na pala, oh. Ano nasasabi? Iba yung sinasabi ko dito. Iba din yung sinasabi ko doon. Kaya nga sabi ko naririnig ko. Ninang eh. Tulog din, Ninang nga. Nag-aalala ako sa'yo. Lagi ako napupuyat eh. Minsan kasi umaga na dito, kachat pa kita eh. Paano si Insomnia? Dinadalaw ako palagi. Buti pa insomnia mo, hindi nadalaw ay jowa mo, hindi. Magkaiba naman kasi yung oras namin. Buti pa siya may jowa. Ahead sila sa akin. Yun lang naman yung gusto ko sabihin eh. 10 hours. 10 hours? Asan ba siya? New Zealand siya. New Zealand. Nasaan siya, Ninang? Saan mo siya tinago? Sa New Zealand. Sa New Zealand, inaanak. Pinoy din? Ano yun? Nasawa mo na, Ninang? Ayoko ng iba. Ako'y mag-English. Hindi pa, malapit na. Kasi, Ninang, pag hindi Pinoy ang asawa mo, hindi mo magagawang Nakakapagod awayin. din mag-English. Puro ka na lang, oo. Yes. Oo, kay manunusblid ka. Doon lang tayo sa Pinoy para magkaintindihan tayo. Ikaw ba? Inaanak Ruby, anong gusto mo pangasawa?
Dati gusto ko talaga foreigner. Nung naranasan ko, sabi ko Pinoy na lang pala. Bakit? Hirap eh. Ang hirap. Ang hirap pag yung magkaaway kayo tapos gusto mo ilabas lahat ng galit mo. Pero minsan yung matatawa ka na lang kasi hindi mo alam yung English ng gusto mong sabihin. Marian Sadako TV. Ayan, sino po nag-invite sa'yo, Ma'am Marian? Sino po nag-invite sa'yo dito, Ma'am Marian? Kung wala po, i-PM mo po ako, Ma'am Marian. Ito yung FB ko. Parang hindi siya searchable ang ano no, yung Ilongga FW Police Vlogs. Ganito na lang. Ano mo to? Kasi Hindi doon ba? sila minsan Paano kayo na-admin ng... sa ano, doon kita tinignan sa ano GC pala. siguro. Oo. Ito, kasi minsan, hindi talaga nila nakikita. Yung nakikita nila, yung ano, yung page ko. Ano ba yan? Teka lang, final na ba? Wala pa. Hindi pa ako nakapag-attendance. Yan. Dandan mo kasi ninang eh. Mama, yan, i-PM mo po. Mag-attendance ka? Wala pa. Wala pa naman. Ano pa lang tayo? Moderators pa lang tayo. Finalisting na tayo, guys. Ayan, final na. Ay! Ang dami ko na Mag-attendance. habulin. Teka lang, natataranta ako. Ayan. Natataranta na, nagawa pa ko window sa biik ng laughing effects. Ito na. Finalisting na. Ito Mag-attendance na yung ka. live mo, Ninang. Ito na. Okay, mag-finalistic. Ha? Bakit hindi mo makita ang live ko? Teka lang, Ninang. Asan na ako? Asan na? Ba't wala final? Learn with Telay. Walang final. Ayun oh. Ninang naman. Ayan oh, hindi naman si Learn with Taylor ang final. Hi, Mariche! Sisi. Ay, ito na final. I'm Joris. Sorry, Walang live sa kanila. Walang live. Ma'am Marian, i-PM mo po ako, Ma'am Marian. Ate Che, napatagal sexy ka ng sexy dyan ah. Aba, Uy, Sisi, huwag mo sabihin yan. Kasi Ma'am Jo, may ano kami, Blooming lagi. nagka-countdown kami sa padayit ko, Ma'am Jo, araw-araw. 4 nights at 3 days. 4 nights at 3 days nang hindi counted yung pagdadiet niya. Yes, upper mo eh. Tapos, pag is to be ang mananalo, magbabayad ako ng 500. Pero pag ako ang manalo, ako ay liliit, siya ay magbabayad sa akin ng 2,000. Ha? ay grabe mo yun. Ba't biglang na Sisi, may babarinig ako sa'yo. Ito, pakinggan mo. So, dance to me, oh, oh. Kaya Ma'am Jo, kaya kung natatanong mo, nagtataka ka kung ba't ako sumisexy araw-araw. Dahil yun, Ay, wala akong nakikitang changes. Wala akong nakikitang changes. Uy, last time, malaki tong braso ko. Ngayon, lumiliit na siya. Wala ko na nakikita ng changes. Kasi araw-araw na po yung braso, tapos ganyan yung umbrella. Meron. Inaanak, Ruby, ikaw magbasa sa final. Bugbog burn na. Nag-comment ako. Duty niya yan eh. 1 p.m. to
12 a.m. Kasi narinig ko kanina siya ang nagbasa sa finalist ni Marinche. Ayan palagi, Maring Ilongga, siya yung pinapabasa ko palagi. Bugbog na yan siya palagi tuwing aakyat yan. Ayan, guys. Tignan natin kung sino na ang nasa final listing at dito natin malalaman kung kayo po ay mailalapag. Ayan. Okay, i-type nyo lang po ang pangalan ng jowa nyo dyan kung may jowa kayo. At kung wala naman, i-type nyo Luuya. Yan, i-type nyo ha. Walay jowa. Hanggang guys, shout out. Sige, Ayan Julia. ang mga nasa final listing. Natalie Dumali. Si Ma'am ano to, no? Hilma. Okay? Tita Sisi Mahaba, Ma'am Norasuki, and RV Policarpio. Ay, Luuya ang itatype niyan. Tiganggayan, uy. Ay, sorry, Insan. Si Ma'am Ganggay pala yan, sorry. Ulo niya. Hindi ko ganahan. Mainit na naman ulo niya. Yun pala ang mga nasa final listing, guys. Habol-habol na po. At sa mga hindi pa po, nagpa-final listing. Sorry na, Ma'am Ganggay. Patawarin mo ko. Ano pangalan niya? Natalie Dumali. Do you know who's Natalie? Natalie. Natalie Laspag ka na daw. Laspag ka na daw, BFF. Luya. Mabrin, hindi ka po nakikita. Sobrang laspag ka na. Kasi naman nakipag-meet siya kanina. Yan tuloy na laspag. Ilang beses ba kasi? Grabe naman yun. Isang beses pa lang nang-meet na laspag. 5 araw yan. 5 araw daw. 5 beses isang araw. 5 beses. Sa 10 a.m., 1 p.m., 6 p.m., 8 p.m., 10 p.m. ulit. Sisi, paano yun? Ayan guys, ilalapag ko ulit ang ating final listing. Uy, si host, hindi na makapagsalita. Mute na nga Ay, tayo. sorry. Bakit may 50 subs sa dulo ng final listing? Oh, bakit nga pinag- Sino ba naglalabag, Ninang? Ako, may 50 subs sa dulo. Guys, habol-habol na po sa final listing. Bakit ganon? Si RV Policarpio pa rin ang huling nag-final listing. Sino si RV? Hindi ka. Ayan, busy Ha? ball. Di ba daw siya busy ball? Okay, tignan natin. Sino? Wala pa rin eh. Na Maring. Ay, ito pala, buset. Kaya pala. Sorry guys. Okay. Okay, Ma'am Norasuki, nandito na. Sino si Iyas Vlog? Ayan, Iyas Vlog, nandito na. Sir Fox Pogi, nandito na rin. Si Nanay Nelly, nandito na rin. Ayan, naulit na si Iyas Vlog. And ayun po ang mga nasa final listing. Nagbabaka si At siya, Ma'am. nandito na. Yun pa lang po. Ma'am Marian, sino po nag-invite sa inyo dito, Ma'am Marian? Kung wala po, i-PM niyo po muna ako, ma'am. Ayan, si Mado nandito na rin sa final listing. Si Ma'am Maris daw, nandiyan na ba? Wala pa po, Ma'am Maris. Hindi ko pa po nakikita. Double check ko po. Ay, invite siya ni Sir Chef Batang, si Ma'am Marian. Nakasali ka na po ba, Ma'am Marian? Nasa ano ka na? Nasa FB group ka na? Nasa GC ka na? Wala pa po, Ma'am Maris. Check ulit. Wala
pa. Ayan, nandito na, Ma'am Rain. Ayan, Ma'am Marian. Ma'am Marian, nakasali na po ba siya dati? Ngayon ko lang Si siya Ma'am Marian sa Dao, nag-final siya. invite daw siya ni Sir Mamaris na Chef po. Batang. Ma'am Marian Nasa GC ka na po ba? Or sa Facebook page, Ma'am Marian? Si Ma'am ano daw? Si Ma'am... Sino nga to? Si Ma'am Arlene. Si Ma'am Arlene. Check natin. Baka na-filter nung ano. Ba't hindi ko nakikita yung iba? Ayan, nandito na si Ma'am Arlene. Si Ma'am Arlene nandito na. Wala talaga si Ma'am Maris. Hindi ko nakita. Admin. Ano na daw? Sinabihan daw siya ni ano. Sir Ayan, Chef. nandito na si Ma'am Maris. Wala kasi si Sir Chef. Hindi natin matanong. Wait lang, chat po si Chef. Eh ano lang, Ma'am Marian ha. Double check ng admin. Ay, nagchat-chat kayo. Bakit? Chef, nasan ka na? Busy siya. Di ba nga naka-duty yun ng ganito? Oh, pero pwede naman siya mag-reply. Wala ba siyang time sa akin? Ay. Jowa. Kala ko jowa ako. Sorry. Hindi pala. Nag-assume ka na naman. Grabe naman si Nina. Ang sakit ha. Personalan tayo dito. Sorry na. Sinabi ko lang yung, kung ano yung totoo. Tingnan mo na. Sinasabi. Grabe yung sinabi ko lang. Kailan ka pa nalaspag, Ma'am Rain?
Basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karamo sa kapil sa tong gibal samar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatantan ng bomba. Hirap papapapam ratatatatantan. Sayawira papapapapapapam. Bako sinto karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatantan ng bomba. Hirap Kanina lang, Ninang. Kanina lang siya nalaspag. sayawira papapapapapapam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle. Kusog mo baptis. Bakit sobrang delay mo naman sumagot? Nanahimik ka. Nagmamagat ng stepsi ako. Sa chat. Pati sa taas liliyin. Saan ka ba nakikinig? Sa Facebook, ano? Hindi, sa Snapchat. Kasi may binabasa akong message. Kaya, baka kasi pag nagsalita ako habang nagbabasa ako, yung message yung mabasa ko. Natawa ako dun. Pati sa taas din eh. Yes, Fifi? Ahem. Wala. Yes? Ilabas mo yan, ilabas mo yan. Wala, natatawa ako kasi nawala si Ate Che. Ang ganda pa naman ng shoulder ni Ate Che. Plus Ate Che. Wait lang Bakit pa natin, siya? Ma'am Marian. Si Sir Chef. Ba't ka tumatawa, Nina? Ano, nag-reply na? Hindi nga Naanak na kita. eh. Ba't ka tumatawa? Ang ganda ni Ma'am Jo sa reels niya. Sexy pa, Ma'am Jo. Sige. Gusto mo ba ng sample? Gusto mo? Sample? Okay, si Ruby, pasok. Guys, kaya kung ayong kantahan magdamag, huwag niyo akong pagsayawin. Hindi na ako tumatawa. Napaka-delay mo talaga. Nina, tumatawa ka! Hala, Hindi na ako tumatawa. Bakit ba? pag sinasabi mo nag-reply na, inaanak na sa tawa ka. Nasa taas na, hindi pa magkaintindihan. Hindi na ako tumatawa. Ha? Diba? Nakulitan na si Sir Chef. Nag-off na siya ng messenger niya. Aba? Mas siya nakulitan. Diba naka-off Tawagan mo nga, Sisi, tawagan mo. Hindi. Wala, naka-off. Nakikita 8 yung minutes. nilalapag-tumbling. Di mo nakikita. Ay, wala nga. Baka busy si Chef. Hala. Hindi nakikita yung nilalapag ko. Hindi ka na visible, Nina. Baka lasnag ka na rin.
Pag manalo, ati tayo. Wala, ano ba yan? Ano ba yung attendance mo? O, Joski, lapag. Nakita yung kay yung kay Ma'am Nelly na link? Wala, ang last link, Wala. si unang lapag, Mares. Wala ba? Bakit? Baka internet mo, Ninang. Dito sa sa StreamYard ayaw niya rin mag-blend. Tapos dito sa Wala akong na attendance. Wala akong attendance. meron naman. Hindi. Anong hindi? Meron naman akong internet. Mag-attendance ka kanina ko. Bakit hindi ka nag-attendance? Sino ba? Bakit ang gulo ng usapan natin dito? Nandito ka naman ay. Ikaw talaga. Ako ba? Nandito ka sa attendance. Wala nga. Ito na nga eh. Magbabakas na ako eh. Ikaw. Ninang, ikaw ang delay. Kasi saan ka mo nakikinig? Ikaw delay. Sa StreamYard ako nakikinig. Yard. Andiyan na si Sir Chef. Ayun ako. Chef! Chef ka! Kanina ka pa pinipihim. Chef ka, chef! Pinipihim kita! Nagtayo mo Sir Chef, naman ako. may baby ka dito. Bakit gano'n? Napuputol si Ninang Ilongga. Buo pa naman siya. Hindi pa naman siya naputol. Hindi yung ano niya sinasabi niya. Sorry. Akala ko. Putol? Grabe ka pag Bugong mo ako. Oh, sabi niya, napuputol. Bugong mo ako. Mo ako. Oh, yun yung sabi niya. Yes, Chef Batang, nandito na po yung invite mo. Tanong lang po namin, Chef Batang, kung nasa GC na po ba siya or Facebook page kung nagawa niya na po ang task. Inuna mo pa yung pagkain kaysa sa akin. Ninang. Natapos niya na. Okay. Natapos niya na daw. Sabi niya. Naglalapag na si Sir Junski. Oo, may naglalapag. Pero hindi ko sure kung siya yan. Ma'am Ilongga, lahat sila. Walang Shonti. Walang Manti. Uy, nagdubli-dubli na.
Sino ba yung isang naglalapag? Nina, huwag ka na maglapag. Naglalapag Yung na internet si mo ay may problema Insan. dito kay putol-putol daw. Ako nga ang may problema. Mutol-mutol daw. Ay, salamat. Na-realize na rin. Sorry na. Mapapatawad niyo ba ako? Hindi. Bawal po kasi ako mag-GC. Magagalit po kasi asawa ko. Okay po. Pero nagawa niyo na po ba yun? Nawala na naman to si Chef. Chef ka talaga. Si Chef ba to? Sininsold lang ako. Hindi ako na-reply. Yes, Ma'am Marian. Si Sir Chef yan, si Arabong Hilaw. Ninja niya yan. Ayan, binibigyan ko kayo Arabong ng Hilaw. ng Oo, ako na. Ako to. Shoutout, Sir Chef! Wala na yung energy ko kay Chef Batang. Ruby. Inaanak Ruby, basahin mo yan. Asan dyan? Sa screen. Ay, sa screen. Okay. Asan na? Leka lang, lilipat ako ng ano. Saan ka lilipat? Hindi, kasi ang liit mo. Ninang! Ninang, sige, paano ko babasahin yung may mga nakaharang na tao sa taas? Ano daw? Wala naman, hindi naman yung nahaharangan. Hindi ba? Ninang, tignan mo naman. Naglalakohan tayo dito. Lalo Hindi, yung yan po. Ninang. Yung sinabi ni Marian. Yung sinabi ni Marian. Maya. Wala Akala po ko yung magpo-promote ako ng ano mo, ng GLS. Mamaya na yan. Mamaya na. Yun yung iniisip ko yung promote ng GLS niya, pero hindi ko mabasa yung mga price. Hindi naman tayo nagsasaintindihan. Ang hira ng signal sa taas. At ma'am, cute. Nagawa ko na po. Ano? Gusto mo? Gusto mo po? Ano ba yun? Ganda sana, hindi ba magbasa eh. I-exam daw. Yes. Malaban pala to si Mama yan. Nagtanong lang ako, hinamon na ako. Ba't ganun naman? Mama yan, magka-team tayo. Si Chef Batang din nag-invite sa akin. Huwag naman tayong ganito. Bakit na may promotion tayo dalawa dito, Mama yan? Mama, sorry Mama yan. Gusto ko lang naman po sana linawin kung nagawa para fair po sa lahat. Sige po, ano po ang unang tanong sa napanood nyo? Nagtanong nga. Matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong iba sa mar. Ano po yung una nyong sinagutan, Mama yan? Tawa ako doon eh, sa mukha. Hindi po ako nakagawa ng exam ngayon. Bukas na lang, Mama yan. Yan o, Mag-prepare tinulungan ka mo na. ni Iyas Vlog. Inaanak, tinulungan ka na. Thank you, Ma'am Ian.
Yes, thank you. Itanong mo kay Ma'am Marian. Mangutang daw. Yan talaga mga Tama yan. Galing, galing. Very good Yan po, talaga naman Ma'am yung- Marian. Miso Sir Chef Batang. Arabong hilaw. Ma'am Naluto ka na Marian, ba? ano nga po, numerate yung mga topic na napag-usapan nung ano. Hindi yan mga Pina-exam talaga. Ano, Ninang? Hindi yan mamaya makapagbakas. Ang dami mong tanong. Ay, matulog ka na nga lang. Saba, uy. Maring Anba. Dance to me, dance to me, dance to me, Grabe ka naman sa invite ko, Ma'am Ruby. Nako. Shit, batang ako ang grinabi niya. Pagkatapos niya ako sabihan ng cute, i-exam ko pa daw siya. De, joke lang yun, Ma'am Marian, ha? Joke lang yun, Ma'am Marian. Magka-team tayo, magka-ampe tayo dito lahat. Pero hindi ko kinaya yung magpa-exam. Biglang tahimik. Ba't ka na nahimik, nanak? Uy, nalaglag. Kaya pala na nahimik. Hindi, kasi ano na. Pupunta na yun dun kay Ma'am Anbags. Ako din, bababa na din ako. Ay, oo, mag-10 na, oh. O baka si Nika, ayan, bumabalik. Ay, hindi. Sir Junes ko pala. Amari, pahingi hagdan. O, bigyan hagdan. Saan ang hagdan? Yung sila, Hindi ko na tuloy alam. Ito. namatay daw. Sino namatay? Hindi ako makasend. Sige, ako Ba't na. ganito? Ayaw. Sa signal mo yan. Pero naririnig nyo naman ako. Oh, ayan. Ayan na. Hagdan. Huwag nyo yan babaan guys, ah. Hagdan. Maring Che. Ayan, Liana Brown. Jakitan ko nga. Ayan, Maring, may hagdan na. Natakot siya sa'yo, Sir Chef. Sir Chef, Tingnan mo, hindi na nakabalik.
Ang May pasok ka? sakit. Nalaglag ako. Aray. Nabalian ka? Pahilot na. Walang palo sa akin. Ang sakit. Ay, kung hindi magpalag Wala. tatalo na ako. May masisi. Ang sakit. Ang sakit. Lalo na walang sumasalo. Aray. Aray. Ow. Hindi magpapalaglag Ma'am din Jubilee's ako. Kitchen. Miso-miso. Sinigang sa miso. Ma'am Jovelyn. Sakit, sisi. Nadamig sa ata yung balakang ko. Sakit. Hirapan Baka ako bumangon. Baka nauna yung ulo mo kaya masakit yung balakang mo. Piling ko din. Nalito na nga ako. Asan na yung ulo ko? Ano? Asaan Baka nasa ang baba. pinabantang- Wala ka namang ulo. Ano sabi mo, Insan? Ako kasi, wala naman talaga akong ulo doon. Wala nga, wala doon. Pero ikaw, hindi kasi halatang may ulo ka doon. Siya, bakit yung kumausap sa'yo, Sisi? Meron din bang ulo yon? Kasi parang feeling ko wala naman yata ulo yun. Ang tanong ko sa'yo, Sisi, may naramdaman ka ba? Sa'yo ko na lang inatanong. Bakit niyo ba ako tinatanong? Sinimulan mo ako. Bakit ba tinatanong? Oh, yan, nalagdag ka na naman. Saan ka na? Ay, nandyan pa pala. Hindi Alam mo, mo Hindi ko naramdaman. Wala akong naramdaman kasi kung naramdaman ko, ikukwento ko talaga. Eh, wala naman ako naramdaman eh. Insan, wala daw naramdaman. Pinabihan mo ba? Ala, hindi makasagot. Hindi makasagot kasi wala naman talagang tabing nangyari. Bakit magtatabi? Inagawan mo kay Sena eh. Ako yun ang aasar eh. Ang sabi niya, Pinsan, Eh, tingnan mo. Sisi, basahin mo. Sisi, sabi niya, kampi pala kita. Sige, samahan mo po ako. Sugurin natin yung nang aaway sa akin. Ha, ha, ha. Sino ba nang aaway sa'yo, Ma'am Marian? Sino? Baba na nga ako. Sasamahan kita, Ma'am Marian. Basta siguraduhin mo ikaw ang nasa tama ah. Baka naman sugod tayo na sugod, hindi pala tayo yung nasa tama. Ay! Ay! Ay, galit na. Ay! Teka lang. Ano ba yung popcorn na yan? Di pa naluto yan? Guys, meron 10 PM. Pili kayong dalawa. Dalawa yun, guys. Either kay Ma'am Anbangs o kay Nanay Nelly. Pili kayo, guys. Kung gusto nyo, gumawa kayo ng dalawang channel. Yung isa doon sa kabila, yung isa sa kabila. Hello? Ayan. Sino na ang nang-aaway kay Ma'am Marian?
Huwag niyo pa nga po inaaway mga Team Chef Batang. Team Batang, magkampihan kayo ha. Pigilan mo ko, Chef. Dami mo sinasabi, Chef. Baba na ako ng Ilongga. Bye-bye, masisi. Bye. Ba't bababa? Ba't bababa? 6 minutes. Kala ko plastic yun, Pap. Uy, plastic daw, Sisi, oh. Plastic daw. Ay, sorry. Grabe naman. Baba Grabe. na, 6 minutes na lang. Live na ni Nanay Nelly. Bye. Ay, oo nga. Ako siguro, ano? Ako siguro wala sa kabila. Wala sa kabila. Kasi, ano? Dadating, hindi, master, mister. Ninang, nandyan ka ba ba? Thank you, Ma'am Doris. Thank you, thank you. Ah, nandyan pa si Ninang. Kala ko nawala eh. Thank you. Guys, may ibababa. Maring Ninang, natatakot na ako sa'yo. Tumatawa ka ng walang dahilan. yes, nandito pa. Hala, Ninang, delay ka. Wala, hindi talaga nakikita yung... Delay ka, Ninang. Kanina ko pa tinanong yun. Ay, iakit daw siya. Hindi nga ako Wait tumatla. lang po. Wala naman. Tumigil ka. Tumigil ka dyan. Umiikot ka, Maringche. Hello, ayan. Bakit parang ang delay sa taas? Ba't yun? Ako ba may problema? Naakyat na siya. Ayan, umiikot siya. Ah! Liana, hello! Ano ba yan? Ang slow Naririnig ko. ako, guys. Naririnig ka na, Ninang. O, dito, try ko. Mukha ko, inaanak. Ang delay mo, Ninang. Ano ba yan? Hindi na. Ayan, may ini-amount tayo, guys. At ito, ano ba yan? Inaanak. Uy, delete talaga ako. Hala! Pag sure. Ayaw talaga. Wala ba akong boses? Naririnig ako. Meron.
Naririnig kanina. Meron. Bakit? Ay, hindi pala ako, Kapukis. Ha? Maringche, umiikot ka lang. Meron naririnig kita, Sisi. Hala, delay. Inang Ilongga, delay ka. Ako ba delay? Delay, ba't ganon? Delay. Instant delay ba ako? Ako ba delay o si Ninang? You cannot hear us. Yeah, I did. Wait a minute. Naririnig ka namin. Ayoko na. Hala, ako ba delay? Ayoko. Yan, Wala. narinig na. Wala pa. Ako nga talaga ang delay. Naririnig ka, Delay naririnig. ako. Narinig na ako, Sisi. Yes, Guys. yes. Inanak. Sino Sino yung ba? ako o si Mabilongga? Ikaw, kausap ko, Sisi. Pangalan ko? Ano, Sisi? Ano pangalan? Ano pangalan ko? Ate Che. Narinig na. Ay, pala. Kay BFF ako naniniwala. Ay, hindi naniniwala din ako sa Sisi. Sorry na. Grabe naman yon. Hindi nang Ilongga ang delay. Yeah, it's working now. May na yata yung yung connection ko. Nasa carport ako. Pinatalsik ako doon sa loob. Pinatalsik ako. Ay, nauya bataman ka, oy. Nga nga. Pinatalsik ako, guys. Na-demote Ako nga yung mahina yung internet. May PM ako. May PM ako sa'yo, inaanak Ruby, pero hindi pa nagsisend. Diyos ko. Ayan, hello, Ma'am Marhaba. Ayoko na. Yeah, do you wanna say hello? Hello. Sino pala itong kasama ko? I'm You're shy? Yeah. You don't look shy. Is that Sir Donald or Bernard? Yeah, it is my neighbor. It's my neighbor. Hello, Sir Donald. Good evening. Hi. Hi, how is your tomatoes? How is your tomato? Ha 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 ha. Sweet neighborhoods. What's so funny about your tomato? Oh man, that's funny. Yeah, they say hello. Oh, hi. Yeah. Yeah, now I'm growing peppers. Oh my gosh. Peppers this time? Yeah. What else? Oh, lettuce. Oh, you already have lettuce. Oh, yeah, not lettuce. That's all. Say hi to Ma'am Rain Asis and Nora Zuki. Morizuki. Hello. Rain Asis. Lena, this. Oh, Sisi. Napakash lang, Sisi. Magsalita ka. Yeah, I can hear it like Renasis, Narsuki. Eh, wala talaga. Wait, ba Ninang, yan? ilalapag ko. Mahaba. Hello. Marhaba daw, hello. But parang sa marhaba, okay yung pagka-pronounce. What's not everybody doing? Oy, what is everybody doing daw? Why Inaanak everyone is on Ruby, may private ako. Nakikita ba? Yes, Ninang, ito na po. Ay! Alam mo,
nahulog. Na anak Ruby. Papa Ninang. Nagtaka, Okay, thank nagtaka siya, ano daw ginagawa Ay, nyo? uya bata. Uy. Sabihin mo, Sisi. We need some privacy kaya naka-off cam. Ay, What you all doing daw, guys? Parang kami lang naka-on lang. Eh. We're here. Yeah, somewhere down the road. There's a Somewhere down, you know what, Sir Donald, we're here somewhere down the road. Our roads are gonna cross again, it doesn't really matter when. That's a song. Oh, is it a song? I'm sorry, because my English is so, selective. Selective. Selective English. Yeah, the English is so selective, like, my English is so poor. Everyone is at home. Yeah, talk to them. Yeah, why are you're all off cam? You're hiding. Why you're off cam daw? You're hiding, guys. Because we have some utang, Sir Donald. I don't want my friend to find me here. What is utang? Sir Donald don't understand utang. I have some debt. Debt. Si utang. Utang? Utang from the neighbor. Oh, Like utang. our neighbor. What kind of utang? Maid utang. Okay. Maid utang. Hindi na tayo yan. Hindi na tayo. Okay, guys, any amount po. Meron po tayo any amount. 2 winners of 200 subscribers and 1 winner of 5 counts. Pardon me, Sir Donald? Siya, pardon me. Sisi, pakanta mo sa kanya yung dance for me, dance for me, dance for me, No. It's a monkey dance. Thank you. No? Dance monkey, nag-monkey dance. Ah, dance monkey. It's a dance monkey. What do you want to sing? I don't like the song. What about the country road? Oh, Hindi talaga yan kumakanta, Sisi. He don't really sing, just me. Oh, okay, just plant some tomatoes, Sir Donald. Sample daw. Sample. no, there's no sample. There's no sample daw, Sisi. There's no sample. Okay, I don't wanna force you, Sir Donald. It's okay. Uuwi na daw siya, Sisi, kasi sa hindi nakakalang kapitbahay ko to. So he's going home na. You going home? Take care. Be safe going home, Sir Donald. Yeah, I got a long way home. A long way. Long way home. Yeah. 26 hours. 26 hours, Sisi. What? Pardon? 26 hours. To travel. Oh, it's, ang tagal. Hindi na ayaw mag-English. Well, Ang hirap pala dito sa laptop, walang tawa effect, walang hirap. we're just trying out this laptop. We didn't know how good it would be. Like, we never tried it. Where'd you get those? Oh, Did you buy this for me? No, somebody sent it to us. Ah, okay. Yeah. Biglang nagkaano siya. Ah, okay.
Someone Sino said, yun? sino yun? Parang si Kuya Junski. Wow. Hey, Insan, can you talk to Sir Donald? He said, why everyone is so quiet? No, not everyone is so quiet. I'm here talking and yeah. Easy, Ruby. Look at this. Yeah, wow. What is that? We got all kinds of free stuff. Wow. No, that's her there who gave this. Wow. That's her. Did you show it to her? Yep. Yeah. We're using it. Works great. Yung speaker mo, your speaker, CC. Ah, yeah. Is it nice, Sir Donald? Did you like it? I love it. Oh, that's nice. He always use it, CC. Thank you. You're welcome, Sir Donald. Grabe, ang hirap pala pag islang na yung kausap ko. No? Oh, everybody gave us free stuff like this. He actually have a coffee maker space here. Let's turn the camera. Yeah. Turn the camera. Let's turn the camera. Yeah, look at it. Someone gave that too. Look at my coffee system. Wow. How do you like Who that? gave it? I wish someone will give me coffee maker too. Yeah. See that? All of this. It's a coffee. Below it's water too. Yeah. Did someone gave that to you too? Yeah. No. Yeah. You got it. Yeah. Someone gave that to you, pati tubig. Pati tubig, Sisi, binigay sa amin. What a generous neighborhood. Sisi, pati- There's some coffee. Sisi, Yup. hirap na ng buhay mo, Sisi, no araw-araw ka nag-i-English. Sisi, yun na nga sinasabi ko. Lalo na yung anak ko na babae, pag Sisi, kanang nagpabadlong ba? Ay, napakahirap, Sisi, yung kanang magyaw-yaw gali ka, niya naka-English ka. Hindi na magdugo-dugo. Sisi, magdugo-dugo. Hindi sila mga mag-Tagalog. Do they understand any Tagalog or Bisaya? No. You don't speak any language, just English. Why not try to learn? They don't even try. That's the thing. You don't even try. Oh, BFF, Oh, dugo akong ilong ka naging magyaw-yaw ka, BFF, na naka-English ka, mga saba ka, magyaw-yaw ka, with English pa ka. Magdugo-dugugin akong ilong, BFF, pagdugo-dugo. They're not interested, that's why I think. Ayan guys, tamsak raid na! Ay, ikaw pala talaga ang main host dyan, ha? Ikaw pala talaga. Nawala na si Ninang Ilongga, Delicia. Guys, may any amount po tayo, 2 winners of 200 subscribers and 1 winner of 5 counts, guys. Any amount po, guys. Palipad na po kayo, palipad na. Magpapalipad ako na lang mananalo. Nakapalipad na daw. Meron pa akong isang live. Walang mananalo. Ha? Sino? Ano na nangyayari sa buhay natin? Donald, how old is your name? Babe! Si Donald, what? How old is my name? It's just how old is my name?
age? How tall? Okay, guys. Habang kayo po ay... Ano daw? Naririnig na ako. Ay, Amina. Ayan, guys. Habang kayo po ay nagtatamsak raid, ipo-promote ko lang po ang nalalapit na live stream, brand live stream ni Mami Costa, February 23, 2024. Tomorrow na po yan at 6 p.m. Supportahan po natin si Mami Costa for her first GLS as a monetized channel. Ayan. Pilipinas time po yan, 6 p.m. And of course naman, kanina yun? Hello? Oh. Wait. Bakit mo tumatawag? Ba't mo tumatawag? Hello, tawag ni? Tawag ko text. Why po tumatawag? Ayan. At sa February 24 naman, guys, 2024, ay ang grand live stream at special event ni Ma'am Ilongga OFW Police ni Ninang Ilongga. 6 p.m. din yan, Pinas time, sa Sabado na po yan. At ang grand prize na po ay isang winner ng 1,000 subscribers. At para naman po sa lahat ng participants, you have a chance to win 5 winners of 50 subscribers, 5 winners of 100 subscribers, and 6 winners of 50 gigs. Hello? Ayan? Oo. Text na yung Ayan. tawag. 6 winners ng 50 Gcash. Ayan. And of course naman sa Find Me Super Sticker, magkano ba ito? Hindi ko sure kung magkano yun. Pero Find Me Super Sticker, i-announce po yan during the live stream. Isang winner ng 50 Gcash, isang winner ng 200 subs... Ay, mali. Ay, sorry. Okay, ulit, guys. Okay. February 24 po, 2024, Saturday, 6 p.m. Pinas time, ay may special event, grand live stream po, si Ninang Ilongga, or we all know Ilongga OFW Police Vlog. And of course naman, magpapabigay siya ng sandamakmak na pa-premyo. Tulad nga po ng kanyang grand prize ay may chance kayong manalo ng 1,000 subscribers. At para naman po sa lahat na magpa-participate ay may chance manalo 5 winners of 50 subscribers, 5 winners of 100 subscribers, 6 na winners of 50 Gcash. At sa Find Me Stickers naman po ay, ayan yung heart pala na may, basta yung heart na may heart na maliit. Ayan sa Find Me Sticker, 1 winner of 200 subscribers, 1 winner of 500 Gcash, 1 winner of 500 subscribers, 1 winner of drone. Wow naman, may pa-drone pa tayo. And of course naman, para sa mga perfect attendance, you have a chance to win of 2 winners of 1,000 Gcash. At para naman po sa mga mag-join button kay Ninang Ilongga, may chance kayong manalo 3 winner na 100 Gcash, 2 winner na 100 subscribers. Ayan, ito pala yung Find Me sticker niya. Hindi pa ata naka-share sa pero in-announce ko na. And of course, any amount palipad had a chance to win 2 winners of, oh my gosh, hindi ko mabasa. Ay, patay tayo. Ayan, 2 winners of 100 Gcash, 2 winners of 100 subscribers. Ay, 1 winner
gosh. Mali. Mag-aabono pa ako ah. Andyan na. Ninang, napaka-delay. Kaya pa, Ninang? Kinakaya ko. Ayan, ito pala. Sa any amount po, you have a chance to win. Ninang, pwede patanggal nung nakapin. Hindi ko mabasa. Ayan. Para po sa mga any amount palipad, minimum of 24 pesos, ay may chance kayo manalo. 2 winners of 100 Gcash, 1 winner of 200 subscribers, and 2 winners of 100 subscribers. Walang 50 palipad, Ninang. Naganap pa ng ibang palaro. Walang 50 palipad, Ninang. Gusto yung 50? Hindi, inano ko na kasi sabi ko, i-save niyo yung 50, ipunin niyo dyan sa sa draw. Sa super sticker. Tama. Ayan guys, kita-kita tayo sa Saturday, February 24, 6 p.m. Suportahan po natin si Ninang Ilongga. Guys, isa sa napaka-generous dito sa Dong Ivy community yan, si Ninang Ilongga. Kaya suportahan po natin lahat ng nag-i-special event. Thank you guys! Nag-announce na ako, Ninang. Thank you. Ayan guys. So, bago Ang yung lasa event nung ko, halik. gusto muna tayo magpuyatan tayo. Kasi sigurado sa Maringan Banks ang post doon. Kaya paghandaan na natin, matulog muna kayo. Ay, Ngayon pa lang guys, sipunin nyo na yung tulog nyo. Tapos bukas, huwag na kayong matulog. Hintayin nyo na hanggang 10 a.m. kay Sisi Joris. Hanggang kay Ninang Ilongga. Tapos may na kayo, 3 days kayo para matulog ulit. Tapos kay Ma'am Ka, kay Lolo Abay, and then kay Insan. Tapos may 1 day kayo para matulog. Meron ulit tayong event. di ba? Pagkatapos ng mga event na yan, guys, kiluhin niyo yung mga eye bags niyo. Yan po ang papremyo talaga ng Dong Ivy community na hindi matutumbasan. Walang katapusang pagbibigay ng kasiyahan sa ating mga Yes, kahit hindi kayo manalo sa mga palaro, once na umattend kayo sa mga special event natin, kahit kaninong special event pa yan, ay uuwi kayong may ngiti sa mga labi dahil masaya talaga ang mga special event ng Dong Ivy community. Siguro lalo na pag nanalo ako sa... Ay, hindi pala ako perfect attendance! sa mga hindi maka-perfect attendance, guys, i-PM nyo ako. PM sent me na. Ang bilis. Hindi ka nga nagre-reply sa akin. Ay, hindi ako nag-reply pero pinost ko yung Ay, walang nagpapalipad ng any amount ah. Meron na nakalista dito, nag-Gcash. Ay, Ninang palista nga ako dalawa. Wait lang, mag-ano ko. Dito sa isang phone ko. Dalawa? Wait lang, magpapalipad ako. Magsiswitch lang ako. Ayan, so So, bago ang lahat na yan, guys, ayan, nakapag-log out na tayo. Hindi na natin napansin. Thank you so much, Sir Jonsky. Ayan, guys, log out na. Walang
Maring, Mamarin, pag walang labi. Uy, Ano daw, Ninang? lutang ako, Ang lutang. sinasabi ni Ma'am Rain? Sabi niya, pag walang labi daw, puwet na lang. Ay, Ma'am Rain, gitubol ka na naman, no? Ay, Ako, ngayon ka kakatubol niya, balmura na sa labas ngayon ka yan. lang ma-attend ng live. Gitubol ka buong maghapon, no? Ayan, gusto ko lang muna magpasalamat kay Sir Junski, ayan, kay Inaanak Ruby, kay Maringche, ayan, kay Amjo, sa ating mga moderators and admin. Ayan, so, tapos na tayo guys, nakapag-log out na, mag-roll call na tayo. Bilisan na natin kahit 10 PM na guys. And punta tayo kay Friendship and Dance. Guys, kita-kita tayo kay Nanay Nelly. You choose. Yes, mamili lang kayo guys. You're Okay, mag-ano free tayo, to choose. Roll call. Ayan, type present guys, sa matatawag ang pangalan. Abay Efren Vlogs, Anbangs, Ate Che, CH Gaming, Gangayra Vlog, Inday Elsa, Iyas Vlog, Jinsig, Juris, Junski, Langki, Learn with Pilay, Manelia, Maris TV, Marhaba, Nelly Vlog, Nelly D Vlog, Nurasuki, OFW Greece, Pugi na lang. Rain Assis and Zach's Diary. Ayan. Pogi na rin si Nina. Di ba naaabulol yung pongi? Kaya nga, pungi. Bakit pungi, Ma'am Nora Suki? Yan talaga yung yung pangalan niya. Ayan, i-share ko pala yung roulette. Hindi ko na-share. So, ayan, kukuha tayo ng one winner ng 100 subs. Okay, shuffle na natin. Tapos, 6 na winner ng 50 subs. Bago ng internet ko. Nelly D! Ma'am Nelly! Type present. Sunod-sunod ko na to guys ha. Ayan, 100 subs pala ito. Saglit, 100 subs pala. Ma'am Nina, Nelly, 100 i-gigas ko na subs. lang yung isang 20. Mangihi kasi. Wala naman Wala si ang Ma'am naman yung Maju. gigas ko. Saglit. Si Ma'am Maju, nandito ba? Parang wala. Oo, wala nga. Sorry, Ma'am Maju. Ayan. Nandyan si Ma'am Nelly. Recent advance. Wala si Ma'am Nelly. Si Ma'am Arlene pa pala. Wala, ang daming kulang. Arlene. Ayan. Ako, Ninang, wala siya. Nandyan ka. Ikaw pa ba? Sino pa yung hindi natawag, guys? Guys, sa mga hindi po natawag, mag-ingay na. Yes, Mama Ju. Nalapag ka po. Ayun pa na. Okay, wala na. Let's roulette. Shuffle. 100 subs, guys. Type present. Naku. Ma'am Charmaine. Wala ito si Ma'am Charmaine, guys. Hindi siya dito nag-iingay. 100 subs. Ma'am Arlene. Nandyan yan si Ma'am Arlene. Type present, Ma'am Arlene. Ayan, sa ano na tayo?
6 na 50 subs. Sunod-sunod na to guys ha. Iyas, type present. Okay, isa pa. Sunod-sunod na to. Type present lang kayo dyan guys. Kikita ko si Iyas eh. Ma'am Nora Sufi. Type present guys. Maring Anbangs. Ayan, si Pongs. Pongs. Nandyan din yan. One, two, three, four. Wala, bakit wala? Ano ba na type? Ayan. Shuffle natin. Dalawa pa. Naku, wala. Wala to si Ma'am Jensig. Sigurado lahat mabibigyan dito ng play all. Kaya hindi ko kayo tinatanggal. Ma'am Nelly. By present, Ma'am Nelly. Isa pa. Tapos mag-ano tayo, Ma'am. Check kung sinong nandyan. OFW Greece. Ayan. So, tingnan natin kung sino nandito. Nandyan si Ilonggo sa 24 po ba yung info mo? Opo, Ma'am Majo. Sa 24, Saturday. Ayan, nandyan si Iya. Ma'am Arlene nandyan. Si Ma'am Nora Suki. Si Pongs. Si Ma'am Nelly. Tsaka si Ma'am Marilu wala. Ayan. Kuha tayo ulit dalawa guys. Shuffle natin. Sana nandito yung mapipili na Roleta. Hala, siya pa rin talaga. Wala to. Sponsor natin to guys ng play on. Hala, bakit? Hindi ko kasi sila tinatanggal kay sa play all ba? Inday Elsa. Sir Abay, nandyan ka ba? Pa-present si Ma'am Elsa. Ang iyong princess. Ang Reyna pala. Reyna. Ang iyong Reyna. Reyna. Hindi na pwede si Iyas. Nanalo na siya. Sa iba naman siya. Uy, piliin mo naman si inaanak Ruby. Sanay naman na akong hindi pinipili kahit ni Loretta. Maringche, 50 subs. Maringche, type present. 50 subs. Yun, hindi na rin pwede. Nanalo na si Pongs. Sa play all na lang kayo guys.
Hala, piliin mo naman si inaanak Ruby. Parang awa mo na. Naaawa na. Ma'am Nelly. Kawawa na. Naka-live na si Ma'am Nelly. Nandyan ba si Ate Che? Maring Che? Ayan, nandyan. Learn with Tilay. Type present. Learn with Tilay. Nandyan ba, Insen? Nandyan ba, Insen? Dito kami. Ay, ha? Andyan? Oo, tumawa. Ayun o. 50 million yun, Insen. Tawa ka dyan, ha? Ayan, kompleto na, guys. Ayan, kukunin ko na lang ang play all. Shuffle natin ng Di mang lilipat na ako. Bye-bye. 7, 8, 9, 10. Thank you, inaanak. Thank you, Ninang. Ngunit Pag tayo present nanalo ako naman ng sa... any amount, alam niyo na. Bye-bye! Bye, everyone! Thank you. Thank you, thank you. 2, 4, 6, 8. Ito kay... Hala. Kay Ma'am... Masak. Ayan, habol kayo guys sa ini amount natin. Pero ulit ako na lang para mabilis. Ito naman kay Ma'am Marilo. 2, 4, 6, 8. Ayan. Lalapag ko guys sa mga nanalo ng play all natin. Sana mag-send. Sa sabi ni Mama. Opo, Mama Jo. May pa-entry din ako sa sa mga kakanta. Ayan, matik na yan sa mga magsisend. Ayan guys, yung play all kay Ma'am Marilu, ay kay Ma'am Grace, Zach Sayari. At ito naman kay Ma'am Marilu, OFW Grace. Ay hoy. Saglit lang guys sa mga nag-PM. May nakalaban. Ayan, may nagdagdag sa ating ini amount. Ayan, congratulations guys sa mga nanalo. Ayan, so sa ini amount na lang tayo. Sa mga guys, sa mga hindi nasasali sa ini amount natin, ayan, pwede na tayong pumunta kay Ma'am Nelly or kay Maring Advance. Thank you so much guys. Ayan, sa ano na tayo guys na ini amount. Wala, ang dami. Maglit. Sa isa lang guys, may nakalaban.
Buti nag-okay na yung ano ko. Ayan guys, PM lang sa mga gustong sumali sa ating ini amount. Ayan. Okay, wala nang hahabol guys sa ating ini amount. Si Mama Jo, isa. Thank you, Sir Junski. Thank you. Ako to. Uy. Ayan si Mama Jo, isa. Ayan, so wala nang hahabol guys. Wala nang hahabol. Okay, babasahin ko ha. Kay Ma'am Rain Asis. Ilan to? Ay, ayan. 4 kay Ma'am Rain. Ayan. Tama ba, Ma'am Rain? Pa-confirm. 2 kay Ma'am Ruby. Ayan, wala na siya dito. Kay Ma'am Majo, 1. Kay Sis Ganggay. Ayan, kay Sis Ganggay, 4. 2, 4. Ayan. So, wala nang hahabol guys. Shuffle na natin. Ayan, no need to type present na guys. 2 winners ng 200 subscribers. At isang winner ng 5 counts para sa perfect attendance. Okay. Ayan, shuffle. Unahin natin ang 5 counts. Ayan, good luck. Good luck. Uy. Ayan, congratulations. Inanak Ruby. Ayan, isulat ko lang. At sa atin namang 2 winner ng 200 subs. Wala, ba't pinloss? Ayan. Shuffle natin. Ay, hindi pwede. Hayaan. Tanggalin ko yung isa. Yan, shuffle natin. 2 winners ng 200 subs. Good luck. Hala, swerte naman ito. Pero wala siya. Swerte pala siya pag wala siya, no? Huwag kayong maingay, guys. Wala, isa na lang. Shuffle natin mabuti. Ayan, kamusta naman kayo dyan? Yung 4 ang entry. Ayun, Ma'am Rain. Rain Ases, sumabol. Ayan, congratulations guys. Tapos na tayo. Thank you so much, Ma'am Majo, Sis Ganggay, Ma'am Rain, Ensan Tilay, Maring Che, kay Sir Junski, kay Inaanak Ruby, kay Maring Anbangs, and kay Ma'am Joris, syempre, kay Ma'am Nelly. Ayan, thank you guys. Sa aking sponsor, kay Ma'am Grace Jack's Diary at kay Ma'am Marilu, OFW Greece. Ay, tama ba? OFW Greece. Mali pa ako. 2010. Ayan. O, diba? Thank you guys. Bye-bye. Sir Junski, thank you. Thank you. Lipat tayo guys sa 10 PM natin, Ma'am Nelly or kay Maring Anbangs. Bye-bye. Mag-countdown ako.